po, nag-mainit rin so, mga kaisunan. Mainit po tadi dahil pang malakasang budbud. Madyong hapon mo try day ko guys magluto day ko og kanang tibuok nga chicken ana nailuto sa air fryer. So adyan guys, hinjahan na din isang gibabad na. Gibabad na ni nahag 2 ka oras sa kuan tuyo. Tuyog suka, paminta, bawang. Mo try kog luto ani sang iluto sa air fryer. Diha din ning butangan og kan guys tangad sa ilaom. Tanglad. Ang tangad ning gidek-dek. Diya, kanipong sibuyas guys. Kalaman na rin sila. Pa din si Jang pakuluan guys ba? Kaning Jang sa bawah nang ipabukaw. Diya guys, sa ning lutoon. Anong pakito ninja guys, og luto na. Little later. Mana si Jaglapwa, arsang gilapwahan. Katong diyang gimarinita na marapihang gipa bukawan. Dito na sang lutoon sa air fryer. Guys, sa 25 minutes. 20 minutes later. Guys, luto na gatong chicken. Sedang karon sa panihapon. Saksi sa pagluto sa air fryer. Tanglad. Ang ko ka maghiwa, good. Di umuta nag-iri, kinagbanha man. Ang umuta, oy. Ay, mani po sa pagluto naman eh. May suka na ito, ang bukdito kasi. Palit na mo og lechon guys. Available sa bahay ni Tatay Ariston. Ito si Ina Mamahal. Kanang ko ana, Nagluto ka tapos sila ni sunod. Magkaya yung joke ang hilo mo. Yatag na rin na bagog. Kana. Ang mo tanong, basta na itangan. Muta bitaw. Lami panis lechon manok sa Alicia. Tapos na mo. Sa merkado ba? Dito shape dani. Hindi ka mo lechon ti ali. Diyan na pisunod. Para pud waiter na ngay buwan. Para ka rin ang kaprito. Diretso naman. Asa na giluto? Air fryer. Katunay ko an bagong. Kano siya buk mo, no? Darang dia aja. Ay sabi siya ni kabukay. Mura dito ni sa kubin. Ini ginagato mo kaya. Pwede dito na magkanang mag-bake. Dati, kung lagi mo muna ito. Tapos, Tilawela. bawo, timpa, lawat eh. Kami, dapat ako on. Ajo ba? Pag sasawan dyan ka. Pagbuhat og sasawan. Kami on. Dapat sa tanga. Hindi ba ako butay ito, binisilihan. Hardang lang. Enjoy eating. Yummy. The next day. Hi everyone! Good morning! Ako na po ni si Mama Alet, si Aliana. Tapos na nailing ka diya.
Kaya po, nag-mainit rin so, mga kaisunan. Mamainit luto dia. Dahil pang malakas ang budbud. Nagbudbud siya man ang hilin, itagaan mi. Mga namasing-mating mo nga sige naman mi kang budbud. Mama ko ninegosyo man ang hilin na may order ni dya. Kung magbuhat siya man ang hilin o ngani, tagaan mi. Ano? Tapos tinag-isod ko. Palit si Ann sa may mo. Tinag-isod. Timpla ko milk beha. Gamay dali. Gano'n na, sa espresso. Sabi lang mo pag may lugamay, hindi luod. Sige! Puter! Pabaga pa ko magsubak ko. Really want this to forget. Huwag din mo mahurot, ako mahurot. Pero kailangan dyan, mag-milk ka. Buntag. May gali ko no gabi Di, ang sana rin na namin Excuse me, tulong. Diyan mayo, nakatimpla ko dito. Pwede na. Sibrahan ng atas. Iwo ko, wala man o ate mayor. Nandugay pag may lugamay. Sa gulag Milo di. Sabi na, Sa gulag Milo? Kalian na kami doon. Bantay ka. Where is Nandugay pag Mayos? September palis pa dahil. palis patay sa Sa mga kabinitang abril tikas. Maabot yun. Ang nabatayan na. Nakondagang nabunan. Ganani, kagsuman pa yung tamis ito eh. Ah, Little later, pagsudan sa mga bata. Prepare na pagsudan para sa paniud to. Dada mo ko'y sari-sari dyan atong napalit gahapon. Gamay raman ha sa dugangan ani. Kubasa. Ang dadanan guys, kaya huwag masubras paniud to. Pwede na pag-initin para sa panihapon. tayo na. Ay, pila na ba'y? Pinubre sa daan. Nga ano dani ha, hindi ko maglutog lumpia ha, kanina sa daan. Ay, dabong pamanday ni. Dada pag sa gulag kuhan guys, pork. Ha? Bukan si Ining ko basta ako hawirat dito. Lalo siya makalutot sa ngipon na rin ha. Ngipon paminawon. Kasi kukutsara yung kaw. Tinggal ini dah. Hala, nakaligin siga sa buwan ay. Di ako naman dali. Ako. Bago, di ba sa tintapanan? Sige, guwan-uwan na rin guys. Halos kadadlaw mo uwan. Diya. Kananay, ang laba ko. Abi ko mainit na nga lawa. Ano lamang gidrayer. Diya na lamang ihay-hay dari sa bahay. Alay. Naligo na kaliksin o. Nako na. Ikaw na naman yan na wapa naligo. Nako rama. Pangalan mo dami yan. Kaya naroon ko Dik maglutog. mga Isa? mga ano. Bahala mo mo mga on. Okay. Isa yung mga buntas. Pwede sigurag chicken. Isig po sigurag tag litsun. Para masara mo kag litsun manok. Ito isa. Gabi gani, nagluto ko, sunod. Ano tayo pang palit? Kaya tayo na.
man siya. Lumayas ini. Aman. Kuni. Gatong sari-sari niya palit nga ako na itong punaan. Punuan? Sige lang, buwan dari sa buhol. Bukan. Sama din eh. Di din ni buhol siya. Sama din eh. Alicia. Hindi agalis siya. Agalis siya sakop masuhol. Buhol gapon. Sige ko. Sa may magibuhat ito sagna. Wala makakaglaw dito. Pila? Ikaduha ko na siya. Isa may nga sa mga kaduha dito. May kedua. Ato sagna ba? Pak lagi kedua. Isa na rin sa mga dito mo kay kaduha. Isa magibuhat. Nagisa mo sa lulabiti. Nagisa mo sa lulabiti. Ini istorya. Isa mo din istoryahan. Ha? Bisa na? Isa yung istoryahan sa lulabiti liksian. Ako taka magpunta na. Liksi. Mama Ali. Alam ako nung kinukuon ko ng ignog. Naignog na po, di ba oras sa isang taon? Pasensya na din mo guys sa mga video nga nara ko na rin kusina pero ni nagluto. Mama diyang papel dari guys, bye. Nagluto lang dyan. Manglaba. Naghanap ko gilabahan doon guys, kaya natinga bagang kuwan, mga labunan, kasi gilagiguan. Habi ko ginamawan doon, naglaba po ko. Naganabuntag maju panahon, sabi ko, ginamuwan, uwan man di ay. Paksa kasi eh. Maju ka na narapo ka di ay ha. Agi mong buhok, ina si mong namitiri ko. Apa, kalian ay mong buhok. Kaya ako'y galiwurusan na tanaw. Buhok. Kau ina mo mamitiri ko, malihog ka ko. May sabod ng buhok ka. Ay, pugang, ikuto na siguro na. Dito sag na. Ha? Ikuto. Pila ka kuto? 5. Uy, ginuo ko. Santimaan, santisima. Sabog na maka... Wa man ko hangit o hangit isina. Wag ka mapahingo to siguro. Kasi may mga tao dito sa nga, nga pwede makapahingo to. Hanta. Hugasan sa rin. Diyan din na lugas eh. Nahugasan mo po din mama. Maghiwatas karne kaya isang sino. Isang sino dyan na ba ito? Kari. Di na nakato na sinuban. Tanang-tanangan ka naghahan sa kare-sari natin. Apa itong karne itong hiwaan. Bugnaw na. Butang yung espresso. Bugnaw siya. Aso ka, nihawid ka rin nga, mahamid po kasi mo sinina. Papangunaw ka. Pangunaw. Di, ang gibrihan dito sa tab na eh. Kaya nagkuhan ko, sahod ko, kaya maligo ko. Oo. Hindi naman itong kakakin sa giluto ang chicken nuggets. Ay, kasi rula. Bye-bye. Para masaya na. Gumanang kakagis na ko ginog. Hindi na. Hindi na indara. Ano naman? Hindi ka na ako mabuhay. Dito ka ganang makagluto yan. Sige na tagkawag mga ingana. Mga kaya ako Para din nakadaot na ninyo sila kagkawag mga
Ang kataot na. Hindi ka sa pumasika. Basta ang sabi ko kung tago, mahaman ka. Basta ka nila. Hindi. Mapadyo ko makaridi sa garden kay sige mag-uwan. Ako, putas na sa ako. Tay, nga naman ka ng toothbrush. Hindi nga naman ka ng toothbrush. Nga naman ka ng toothbrush ito? Nga naman kayo ng toothbrush? Magsiam? Ikaw din eh, mag toothbrush ko. Ang toothbrush ko, yun nga. Bisa makadadas mo papa? Bisa makadadas mo papa? Alin ko nito? Makdo din mo likyan. Medyo pwede pangmakdo mo papa. Imong ginante mong papa nga magtrabaho na ka pa. Oo. Ha? Nagkapasura na nagtrabaho. Nagabas na trabaho? Sa may gigabas? Sa mga sabot. Ha? Mga sabot. Masagbot gigabas? Oh, mawar siguro. Ito gigabas? Hindi, naligo kag dagat. Nagatunog man ko. Naligo lagi kag dagat. Isa mo ka ba naligo dagat ito? Papa, O si? kami rin duha. Hindi ako ka nagkilabat? Wa. Tay. Nawatawag. Ha? Nawatawag. Ano sa mga mitin ikaw? Ikaroon. Ba siya na ni? Si mama na din mo upas. Habol siya na itong kutsilyo. Dahil lang. Nagahin na. Magkapi ang. Bisas ako. Palit matis mo mag-kuan ka ng lumpia. Ano, lisod po si lumpia ka. Lumpia dito kadadlaw. Maglutos ako guys. Sige nag-uwan, dari, Ginoo. Lutos ako. 2 very boring minutes later. So guys, luto natong sudan. Gulay, gulay-gulay sa taron. Guys, man yung panglabhan, hanan ni siya dryer. Isa ka plangganang dako dyan na siya kay natingob. Diyan, malas pa kay way init. Ari na isampay sa sud sa bay, arang ipanghangir.